Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, pakita ko sa inyo kasi nasabi ko nung one of my video na gagawa ako ng dirty kitchen ko. Ayan, gagawa tayo ng dirty kitchen. Gawa tayo dito. Dito tayo. Gagawa. Ayan siya, oh. Lagyan ko yan ng ito ko gagawa. Yung kalan ko. Kahoy. Diba? Masarap kasi ang pagkain kong kahoy. Ayan. So, let's start. Dito po. Matagal nang walang ulan. Oh my God. Yes. Ang lamig guys. 9 degrees. I think 12 na. Ayan. Tignan natin yung gawa natin. Oh, yeah, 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 yeah.
Ayan siya. Dito siya. Ayan. Okay na siya. Ganyan. Oh. Dali lang siya. Okay na. Hindi na siya. Saya ko. Ang saya ko na naman. Ang saya-saya ni ako na naman. Ayan, kaya susunod ko naman gawin itong lagyanan ko ng lamisa ko. Ayan, mga ganito ang ginamit ko guys, yung mga steel siya. Kasi, gusto ko sana bamboo, lahat bamboo. Kaya lang, marami kasing termites, yung anay. Yung anay kasi, is baka isang linggo lang inubos na nila yung bamboo. Kinain na nila lahat yung bamboo. Kaya, ayan. Tapos, lagyan ko na lang siya ng bamboo. Ito sa ibabaw. Ayan. Patuloy.
Yan. Ito naman yung mga sirang kong. Napulot ko lang to. Napulot ko lang din. Napulot-pulot lang din. Yan. Yan siya. Ayan guys, tatalian ko na siya. Ganito siya. Ganito siya. Ganito siya. Pinakamadaling paraan ko na bibitak yung mga side ko ng treehouse. Narinig nyo yun guys. Bibitak sila. Kasi ngayong weather dry. Tapos ayan. Alright.
Okay na. Ayan guys, ang saya-saya ko kasi meron na naman akong natapos. Ito. Ito yung mga iluluto. Tapos, ito naman yung kalan. Wooden kalan. Paglutuhot ko na. I-try ko na. Try na natin. Magluto na tayo ngayon dyan. Ay. I-try na natin magluto. Sa dirty kitchen natin. Yung mga maliliit na sanga para masunog siya. Tapos kasi kanina binasako siya yung kontra yung lupa para kwan siya yun masimento. Ayan yung tree house ko. And then, lutuan ko. Ayan, subukan na natin. Try na natin. Ayan yung mga nakuha kong kahoy. Ayan siya. Panggatong. Ayan, mayroon na akong pang adobo. Pang, ano yun? Sinigang. Subukan natin. Apoyan natin siya.
Ngayon, kailangan natin bumili ng sarili nating kaldero. Baka hindi pa magagatungan to kasi siya basa yung floor. Ay, ang bilis ng apoy. Katungan ka agad. Aray. Ang dami kong mga galos, guys. Ay, wawa naman tong kamay na to. Yan na. Ayan. Yan, okay na siya, guys. Successful. Bilis niyang naggatong. Okay na siya. Tapos, yan yung panggatong. Yan naman yung kalan. Tapos dito ako maggawa ng kung ano-ano kong mga iluluto. Yay! Alright. Ayun guys, dami ko pa kayang trabaho. Magdilig pa ako ng mga halaman ko. Yan din yung garden, no? Yung gulay. Palagi siyang parang dry, guys. Kahit araw-araw mo siyang diligan. Ayan siya. Ayan yung bahay. Diyan ako natutulog. Kita ko sa inyo next video kung paano din ako gawa ng hugasan. Gawa ko ng hugasan dito banda. Ayan dito. Ayan guys, see you for my next vlog. Bye, thank you for watching.